Nandito kami sa Antipulo. Food trip lang. Nagpo-food trip lang kami kasi naisip namin nainip sa bahay kaya nandito kami kung makain lang. Kaya tubig ba? Ayan. Enjoy po kayo. Nandito kami. Ayan. Overlooking. Ang ganda. Diba? Diyan. Ang ganda. Kaya, tingnan nyo naman sino kasama namin. I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. We've been so polite. Ano yan Ano eh? ba Patis to? yan eh. Ano ba to? Calamaris. Calamaris, tapos ayan. Parang di naman ata familiar si mama sa sa mga pagkain. Sa bahay, Taps. Ano, busog ka na naman. Hindi pa ako busog. Ayan si Ate Cheska. Diba? Sabi nga nila, kakain daw pero hindi daw kakain ng rice. Tingnan nyo naman. Ayan si Papa Andre, gutom na gutom. Hindi na mamansin. Mamaya tayo. Ayan, diba? Gutom na gutom siya. Masarap yung bulan. Ganyan mo ko. Sarap.